Shabbat Shalom. So, Shabbat Shalom sa mga nasa Facebook Live. So, baka may tanong kayo, hanggang kailan ba tayo mag-Shabbat Shalom? Forever na po ito. Siya, wala ho talagang, nakadesign na talaga ito, na ito na talaga yung buhay. Ito na, Torah is life. So, without Torah, there is no life. Or life becomes, wala nang pattern na galing sa Creator. So, this time around, we're going to talk about the Abib calendar and the timing of the Feast of Passover, Feast of Unleavened Bread, and the Feast of Firstfruits. So, magkadugtong-dugtong po yung mga festival na yan. They are not separate feasts. Kumbaga, hindi lang po kambal yan. Triplet yan, kumbaga. Quadruplet yan. Passover is the preparation day, a day before the Feast of Unleavened Bread. Then, the day after so during the Unleavened Bread, meron pong isang Sabat. So whatever, kung ano man yung araw, tatama yung Passover, pwede siyang Lunes, pwede siyang Martes. There is always a Sabbath. So the day after that weekly Sabbath is the Firstfruits. Okay? Yes. Next Sunday po ang last day of Unleavened Bread, and at the same time the Feast of the Firstfruits. So they are all tied up together. In fact, after the Feast of Firstfruits, mayroon na naman kautusan na nagpapabilang. Di ba? Passover, Unleavened Bread, Firstfruits. From the Firstfruits, kakount ka na namang 7 Sabbats, 49, then another feast. So meron pong kaugnayan yun. Ibig sabihin, kung ang Passover ay kaligtasan sa pamagitan ng pagkamatay ni Yeshua, kung ang Firstfruits, ang Unleavened Bread ay pagkalibing niya, ang Firstfruit ay yung pagkabuhay niya muli. So lahat tayo na tumanggap kay Yeshua ay dadaan sa ganung proseso. Siya po ay mamatay sa ating sarili, kasalanan. Naging banal tayo dahil sa Kanya. Pinatawad. Siya ay na-resurrect, kasama din tayo ma-resurrect, mayroon tayong future resurrection. Ang hindi makita-kita ng maraming Kristiyano yung bakit mula sa resurrection, Feast of Firstfruits, bibilang ka pa ng 50 dias or Pentecost. Bakit? Kasi the goal of the new life, because Abib is a new beginning, the first day of the year, is the giving of the Torah. So, konektado po lahat yun. No? So, in fact, kung titingnan niyo yung Torah scroll dito, yung Torah scroll, lahat ng pages ng Torah ay konektado ng letter Bab. Bab is a conjunction. Ibig sabihin, every word is connected to each chapter, each verse. So, ganun po. So, ibig sabihin, ang buong Torah ay hindi mo pwedeng pirapirasuhin, kundi buo yan na binigay ng Diyos na revelasyon. So, kaya pala, it will take more than a lifetime to study it. Kasi napakarami pong, kumbaga, ididig, no? Katotohanan, para kang naghahanap ng treasure sa salita ng Diyos. So, what is the significance of the month of Abib? So, Abib is actually the stage of a grain called barley, or sa Tagalog, cebada, kung saan pwede na siyang isangag. Ano ang tawag yan? Yung medyo green pa siya, ang tawag niya pinipig. Pinipig, di ba? Medyo, yung Abib daw wala kasi tayong Abib dito kaya wala tayong malakit daw. Hindi naman Abib yun Hindi naman barley yun. Malakit. Blow up the trumpet in the new moon in the time appointed our solemn feast days.
So, new moon sightings and Rosh chodes. So, ngayon, maintindihan na natin bakit one of the most misunderstood verse in the Bible. Therefore, watch for you do not know either the day or the hour in which the Son of Man comes. The expression, no one knows the day and the hour, is what Yeshua was speaking about in the chapter 24:36. And he is using this like a parable. This is what most Christians use to dismiss any or all end-time prophecies as being false teachings. They do not realize it was a parable meant to say something and hide the truth from those whose hearts have grown cold, which is what Yeshua was telling the foolish virgins na, and the day, the hour, no one knows, because this happens to be an idiomatic expression for the festivals. Bakit hindi mo alam ang araw at ang oras? Kasi babantayan mo ang new moon, babantayan mo yung condition ng barley. So, hindi mo alam eksakto. Kaya, mga Christian brothers and sisters, hindi nila maunawaan yung Hebrew idioms. The moment sabihin mong babalik si Yeshua sa festival, automatic, parang auto-reflex eh. Sasabihin agad sa'yo ng Christian, sabi niya, wala daw nakakaalam. Ngayon, alam mo? Parang false teacher kaya ata o false prophet. Sino kaya ang hindi nakakaintindi? Yung hindi nag-aaral ng Torah, yun yung hindi nakaintindi. Kasi ang new moon must be sighted in Israel and the barley must be sighted in Israel. Kaya nga, even to the last day, maaring hindi mo pa nakita ito. Iyan po ang sitwasyon ngayon sa sighted moon team ni Brother Joseph Dumon dahil nauna na po yung report ni na Becca Biderman, no? Na wala nang barley nakita. So yung iba, nagtataka bakit dinaklara pa rin ng, I call Joseph Dumon our prophecy and Torah consultant. Kumbaga siya, specialization niya yan. Hindi natin pwedeng sabihin, kumbaga sa doktor, specialista siya dyan. Siya talagang nag-aaral sa mga tungkol dyan sa calendar. Bakit wala pang report na barley, diniklara niya pa rin? Bakit? Kasi nga, no one knows the day, the hour, until you see it. So, but, tingnan niyo po, pumunta sila sa Israel. Si Joseph Dumon ay nasa Israel ngayon to personally inspect the barley for the sake of the people who believe sa sistemang ito ng pagka-identify sa tamang kapahunan ng feast. Kasi pag nagkamali ka ng festival, lahat yon buong taon mali na. Kung correct ka naman, buong taon na 7 festival mo ay correct. So, our MLTC, in case you do not know what MLTC is, nakalimutan nyo na. Messiah the Living Torah Center. Yan po yung original nating pangalan since Mandaluyong days. We will still be celebrating the Feast of Unleavened Bread sa February 25, Sunday ng gabi. Ngayon, kung on or before this day, this February 25, makita ang barley, wala, tuloy pa rin yan, hanggang May 3 po yan. Kasi by faith po yan. May 3. March 3 pala, March 3. So, ang logic nun, sino yung may faith? So, ang logic nun,
Kung halimbawa, wala silang nakitang ripening of the barley during the 7 days of unleavened bread, uulitin ito next month. Pero, even during those 7 days, ay may nakita na unahan mo na i-celebrate. So, hindi natin na-miss. Sigurista, kumbaga. Kumbaga, sigurista siya sa kanyang pagsunod. So, kung halimbawa, wala talaga, ulitin. Ngayon, may nawala ba? Meron. Pamasahe. Pamasahe papunta dito. Tapos, yun lang ang hihinayang ka. Kapalit ng pag-obey mo sa Panginoon, mababaw naman yun. So, yung pong yung dalawang bata po, please, sikasuhin nyo yung dalawang bata kasi medyo over na eh. Dali na lang sa likod. Hyper eh. Masyadong hyper. Ganyan din naman tayo nung araw, nung bata tayo, baka mas marami. Pero talagang dito nila gusto marathon eh. Ang luwag-luwag na natin eh. So, importante po, as early as now, nililinis nyo na yung bahay nyo ng mga, ubusin nyo na yung mga biscuit, noodles. Suka, meron yun. Suka, hindi po kasama ang suka. Depende sa suka. Kung pure yan na suka, wala yan. Yung mga soy sauce yan, mga alanganin. Yung mga bread products talaga, yung mga flour. Yung mga harina. Ngayon, kung nanghihinayang kayo itapon, i-donate nyo sa mga may hirap. Sa mga kabus, sabi sa Bisaya. Ibibigay nyo, ilalabas nyo sa bahay ng malayo. Halimbawa, meron kaming pinerment ni Tatay Roel na ilang kilong grapes 3 years ago. Nilagyan namin ng yeast. Nandyan sa isang container. 3 years na po yun doon. So, ang gagawin namin, kasi may tali kasi yan kung tutusin. Yung so, pwedeng ilalabas lang ng bahay na malayo. Ilalabas nyo lang. Ilalabas nyo lang. Ganun lang yan. Tapos, after ng feast, pwede pong ibalik yun. So technically, yun po. Alam nyo po, may tinatawag tayo na ang utos ng Diyos, ang kautosan ng Diyos, ang commandment ng Diyos is not a matter of reasoning out. Kumbaga, huwag nating questionin yung commandment ng Diyos. Kasi commandment nga ng boss yun. Diba? Ang talagang dapat nating isipin, yung mag-obey. Paano mag-obey? No? So to those of you na sanay na po sa pag-obey, ang pinoproblema natin, paano ba ako maka-obey? Hindi yung ididebate pa natin ng Diyos. Di ba? Pag sinabi mo, bakit mo inutos ito? Inutos ko nga, bakit? Ba't mo tinatanong? Pattern na kasi yan eh. Basta inutos, yun na yung sinabi ng boss. Kumbaga, may magagawa ka ba? Kumbaga, presidential decree. Kumbaga sa Pilipinas, executive order na yan. Ipapatupad na lang yan. Wala, kung ikaw ay ordinaryong mamayan, wala kang authority to question that. It was already signed by the highest office. So in this case, it's already decreed and declared, no? Kaya ang tawag niyan ay statute, statutory. From the word statute. Ano ba yung statute? Nagbabago ba yung statute? Irrevocable. Yung permanente na. So ito po yung potential dates, no? Yung February 25 or kung wala talaga March 25. Pero by faith,
by faith po, ang dapat yan is we celebrate it as if it's already the right one. Kasi nga, no one knows the day and the hour. As a matter of fact, ang pinaka-message po ng Exodus is, or unleavened bread is, there's not even enough time for letting the bread rise. Ibig sabihin, ang salvation comes very, very quickly. In essence, no? Kumbaga, dapat ready ka all the time pagdating sa kaligtasan. So, kaya sabi ko, by faith po ito. So again, in the Messianic community, in the Torah-keeping community around the world, hindi po nagkapare-pareho po hindi po pare-pareho yung conviction sa Abib. Some people disregard this Abib. The rabbinical calendar disregard the Abib totally in the sighting mode. So, rabbinical calendar does not go by the sighted moon because it was designed thousands of years ago na wala ang Israel sa land. So, paano mo ma-detect ang barley, paano mo masi ang sighted mo sa Israel kung wala ka doon? Natural, hindi mo ma-sight. Kaya kinalculate nila. Yun po yung Hillel calendar, no? So, bear in mind po na ang context ng Biblia ay sa panahon na ang Biblia ay sinulat, karamihan ng mga tao noon ay mga farmer at shepherd. So the calendar described in the Bible is based both on the lunar and the solar cycles. The Gregorian calendar is based purely on the solar cycle. Lunar cycles, time for the moon to circle the earth, indicating the months, 29 days to 29.5 days or 30 days. And solar cycle, time for the earth to circle the sun, indicates the seasons and the years. It may seem very simple, no? Pero astronomy po ang pinag-uusapan dyan. Kaya nga, aminin ko po, hindi ako eksperto sa astronomy. No? Si Joseph, kung merong nagtatanong sa akin, nagque-question tungkol sa calendar, palagi kong nire-refer kay Joseph Dumo. At pag sinabi ko yan, natatakot na sila. Ba't mo natatakot kung talagang sigurado ka sa sinasabi? Meron dito pumunta para ako gusto ng, sabi niya, Sadok calendar. Sabi ko, okay, Sadok. Kung gusto mo si Sadok, okay. I-refer kita kay Joseph Dumo, mag-usap kayo. Takot naman siya magipag-usap. Bakit? Kasi, kumbaga sa dinadala ka na sa eksperto, ayaw mo, gusto mo lang ako, makumbinsin mo ako dahil kaibigan kita. Hindi naman pwedeng gano'n. Hindi naman, wala kumpare dito. Tutura. Kumbaga, mahirap tumawin ang loyalty natin dito. Hindi politika ito. Okay. So, meron pong isang, in 925 BC, meron silang natagpuan ng mga ebidensya na sa Israel, ito yung tinatawag na Geser calendar, na may sinasabi rito. It was discovered in 1908. 7 lines of script na sinasabi sa isang inscription. 2 months of ingathering olives, 2 months of sowing cereals, 2 months of late sowing, a month of hoeing weeds, a month of harvesting barley, a month of harvesting wheat and measuring grain, 2 months of grape harvesting, a month of gathering sour fruit. Ay kaya ko present ito kasi nga ebidensya ito na sa panahon ng sa Israel ay puro pagtatanim ang iniintindi ng mga tao. Wala naman pong technology nung araw, kundi puro pagkain.
Okay. The first commandment given by YHVH Elohym right after the Exodus from Egypt is to determine the beginning of months. This month shall be the beginning of months for you. It is to be the first month of the year to you. So just imagine, this is the first commandment. Hindi yung basta-basta to. Di ba, meron tayong rule of the first mention? This is the first commandment right after Exodus. So this must have been significant or important. Importante ba ito? So, etong buwan ng Abib, ito'y tinatawag na spring. March or April. Ano ba yung spring? Again, Passsover. Wala kasi tayong spring dito. Meron tayo dito, tag-ulan. Summer and rain lang tayo meron eh. Di ba? So, ewan ko, sina Marvin, alam niyo yung spring, no? Oo. So, tag-sibol daw ito, galing sa winter. Sa Israel, na-experience ko doon, September, October. Hindi pa, tag-ulan na malamig. Pagdating December, January, winter yan. So, again, hindi pa po ako nakahawak ng snow. Sorry po, I'm just a Filipino boy. Growing, living in the Filipino land. Sina Flores, pumunta po sa, ano ba yun doon sa, sa Pasay? Yung artificial snow? Star City. Tuwang-tuwa sila. Ito, snow. Like you sa snow. Hindi pa ako nakahawak ng snow. Buksan mo yung rep sa freezer. Hawakan mo. Ayan yung snow. Hindi ko pa alam yung snow. Basta ang alam ko, patay yung mga halaman, di ba? During that period, parang sila ay, kumbaga, incubation. At ang spring, kaya beginning of the month, may kaugnayan din po ito sa spiritual, na galing ka sa malamig, na hindi magandang panahon, pero ito na ngayon, papasok na yung tagsibol, magandang panahon. So, pinili ng Diyos ang panahon ito to show us ang plano niya sa redemption. The plan of redemption. So, ika nga, new beginning. Actually, ang kalendaryo talaga ng Bible is from Abib to Abib. From new beginning to ending, the ending is again the new beginning. No? So, pinili ito ng Diyos. Tapos, ang Feast of Passover, so by the lunar cycle, ang phases of the moon ay ang pinaka-gitna niyan is the full moon. Yung tinatawag na Feast of Passover and Unleavened bread. The fullness. No? Alam ko may mga mensahe ang Diyos dyan. So ito po yung season of redemption. You shall observe the Feast of Unleavened Bread. For 7 days you are to eat unleavened bread, as I commanded you at the appointed time in the month of Abib. For in the month of Abib you came out of Egypt. So bakit binigyan ng pangalan tong Abib kung hindi naman po mahalaga itong Abib? So
Abib means ang kalagayan ng barley na ito. The stage. Yung ripening stage niya. So initial instruction shows that the month that the Israelites left Egypt must be the first month of the year. So maliwanag, ang instruction ni YHVH ELOHYM is to determine the first month of the year. Ang criteria niya is to know the Abib stage. So, sa ngayon, para bang many people around the world, mga Torah keepers, hindi na nila sinusunod ito. But, take note, if you live in the land of Israel, simple lang sa iyo yan. Normal lang sa iyo yan. So, put your shoes in the Israelite shoes. Remember, ang mga farmer noong araw sa panahon yon, alam nila kung kailan talagang tagtanim, tag-harvest. Alam nila eh. Oo, bibilang sila kung yun. So, sabi rito sa after giving the commandment to determine the new moon, the new month, ang kasunod na instruction ay ganito, in the 10th day of this month, they shall take to them every man a lamb according to the house of their fathers, a lamb for an house. Sa ikasampung araw ng buwang ito ay magsisikuha sila sa ganang kanila. Bawat lalaki, isang kordero. Wag kaldero. Isang kordero sa bawat sambahayanan. Ano daw ang gagawin sa tupa? Again, bira na ang tupa ngayon. Marami dito ngayon kambing, no? Kaya napilitan ako mag-alaga talaga ng tupa eh. Kasi yun yung sinabi sa Bible. Anong gagawin sa tupa? Dadalhin sa bahay. So imagine mo kung nasa Israel ganung araw, ang instruction, bawat lalaki kukuha ng isang ama ng tahanan, kukuha ng tupang lalaki, 1-year-old, without blemish, dadalhin mo sa bahay mo. At kung i-connect natin to yung pagpasok ni Yeshua sa New Testament, sa Luke chapter 19, nung pumasok si Yeshua at that was the 10th day of the month. So, ang pulong-pulong nito, dinala ni Yahweh Elohim si Yeshua sa Jerusalem. Kung basahin mo, pagkatapos niya entry to Jerusalem, sabi naman tayo, Hail, hail the King, Hosanna in the highest. Pagkatapos siya nagmarcha sa Jerusalem, ito yung tinatawag na palaspas. Kung basahin mo yung kwento sa gospel, pumasok sa templo ng Diyos at nangaral. So nakita niyo yung parallelism? Bawat Israelite nasa bahay, naghahanda ng kanilang karnero, ang Diyos Ama, si Yahweh Elohim, inahanda niya rin yung kanyang karnero. Saan niya dinala? Sa templo, sa bahay niya. Ano sabi ni Yeshua? In my Father's house. Father's house is the temple. So, ang instruction on the 14th day of the month ay isa-sacrifice nila yung lamb na yung dinala niya sila sa bahay at sacrifice nila yon alas 3 ng hapon. Ang tawag ng twilight, ibig sabihin, pagbaba ng araw. Diba? Paglubog ng araw, magsimula sa alas 3 yan hanggang alas 6. Exactly on that day, it was commanded to
kill the lamb. And what happened? YHVH ELOHYM slayed his only son as the lamb that will take the sins of the world. Ngayon, napansin nyo po, Passover Day is called the preparation day for the Feast of Unleavened Bread. They are one and they, kumbaga magkakambal po yan. Magkakambal po yan. Pero yung talagang holiday dyan, yung appointed time, is the first day of Unleavened Bread. Kaya, sabi ni Yeshua, I will celebrate it for the last time with you in advance. One day in advance. Pero normally, dapat yun kinabukasan pa. Kaya nga, ang pag-celebrate natin ng Passover, unleavened bread, magkambal po yan eh. Wala akong maisip na magandang example kundi yung Christmas Day tsaka yung Disperas. 24 ng yung 24 December tsaka 25 halos magkakambal po yun, di ba? Oh. Parang ganun. Parang ganon. Noche Buena. Noche Buena, whatever you wanna call it. Wala akong maisip ng example na dalawang festival na magkadikit. So, pero maliwanag po sa scriptures na the first day of unleavened bread and the seventh day is the high appointed time. Again, if we use the Greek mindset, we will ask, why? Pero if you use the Hebrew mindset, Okay. may pattern. Ano yung pattern? Pag sinabing 7, and God created the world in 6 days, on the 7th day, He rested. So there is 7, so one day is like 1,000 years. It will take 7,000 years, more or less, for the whole plan of redemption to take place. Bakit 7? Kasi the pattern is showing us each day of creation represents like 1,000 years, round up. Ibig sabihin, since leaven represents sin, it will take 7 millennium for sin to totally be eradicated in this planet. That means, kahit sa millennial kingdom po, meron pa pong taong makasalanan. Sino yun? Yung mga survivor of the Great Tribulation. 1/3 of the survivor of the Great Tribulation are going to be on the millennial kingdom. For those Torah keepers or mga believers who made it, it's either they will be resurrected back to life, namatay sila, and they will be resurrected back to life, or they will not die at all. They will just enter the millennial kingdom without dying. I think I will claim that. Yes, of course. Kasi bata pa naman tayo, 7 years. Kaya may nagtanong kasi sa akin na Torah keeper na, ano ba talagang spirit behind this law? What is the meaning of this law? Sabi ko, all this, nagtanong sa akin, bakit kung hindi pala ako mag-alay ng first fruits, hindi ba ako papasa? Kasi, paano ako mag-alay? Wala naman akong tinanim. Dahil ismita. So, sinagot ko naman siya. So, ang meaning ng first of the first fruits in Hebrew is bikurim. Okay. The word bikurim comes from the word bikur, which means the first of your strength. The first of your strength. So, kung gamitin yan sa tao, yun po yung firstborn. Kung gamitin yan sa hayop, yung unang panganay. Kung gamitin yan sa tanim, yung unang namulaklak. Okay? So ngayon,
Paano ka mag-alay ng first fruits? Shmita nga, wala kang tanim. May nag-alay po dito na bigas. Sabi nun, pag nagbato sa'yo ng bato, batuin mo ng pag ito naman, tigas din ng bato to, patay ang tao dito. Hindi pwedeng batuhin to. So, pagpalain yung nagbigay. First fruits. So, ang sagot ko po sa kanya is, alay mo yung buhay mo sa'yo. So, lahat ng ginagawa natin dito is preparasyon para sa darating na karya. Hindi ho natin ibigay ang lahat ng pag-asa natin sa buhay lang na ito. Itong buhay na to na punong-puno ng problema, pagsubok. Dito ka aasa. Mga kapatid. Kahit ang hope talaga natin is the second coming of the Messiah. Doon mo ma-experience talaga yung paraiso. Ito ngayon is rehearsal or dress rehearsal. Sa Tagalog ay pagsasanay. Mikrakodes ang tawag nito sa Hebrew. Pagsasanay, sino ba talaga ang karapat-dapat na papasukin ng Diyos at magmamana sa kanyang karya? Many are called, few are chosen. So ngayon, it's all about timing, mga kapatid. Timing. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, timing. Alam nyo, yung sasakyan ko nasa shop, ka-overhaul lang. Pag mali po yung timing ng makina, palyado po yun. Pag nagkamali po yung nagbuo ng sasakyan. So, it's all about timing. When you talk about the festivals, it's all about timing. Ibig sabihin, importante talaga matama mo yung mudim. Kasi kung hindi, wala ka sa timing, wala kang mapala. Kaya ganun po kasigurista ang sighted moon team. We celebrate as if the barley is ripe. Within 7 days, kung wala talaga, then we'll do it again. Because we want to make sure we want. Kumbaga sa kanta, I don't want to miss a thing. Ibig sabihin mo lang itong announcement ko tomorrow. Alam niyo, I don't want to miss a thing from Adonai. Basta kay Adonai, ayaw ko ma-miss siya. Alam mo, ewan ko sa inyo, basta ako, eto na yung buhay ko eh. Kung tanong ko, Torah is life, mga kapatid. Kung walang Torah, there is no life. Kasi hindi ko alam kung ang level of commitment nyo kaya doon ay, no? Okay. So, speaking about timing, and Yehovah, Yahuwah, spoke to Moshe saying, speak to the children of Israel, you shall say to them, when you come into the land which I give you, and shall reap its harvest, then you shall bring a sheaf of the first fruits of your harvest to the priest, and he shall wave the sheaf before Yehovah for your acceptance. On tomorrow, after the Sabbath, the priest waves it. Tapos dito, skip lang natin yung yung lamb kasi kung walang temple, actually itong mga bagay na ito, ang context nito kung may templo ang Diyos. Kaya marami pong nagkakala, mga scholar, wala naman ang templo ang Diyos ngayon. Huwag mo natin gawin yan kasi wala. Hindi mo maintindihan. Pagsasanay nga yan, dahil pagbalik ni Yeshua, uupo agad siya sa templo. Pagbalik ni Yeshua, sabi nung lahat ng lalaki pupunta
3 beses isang taon sa Jerusalem for a pilgrimage feast. Alam niyo yung salitang pilgrimage? Anong ibig sabihin ng pilgrimage? Pilgrimage, pilgrim. Ha? Travel. Ayun, travel. Travel. Talino. Travel. Sa Hebrew, reglaim. It means, lalakad ka talaga papunta. Haharap ka talaga sa hari ng hari. Lahat daw ng lalaki, nagreklamo yung mga babae. Paano naman kami? Ba't ang lalaki lang? Sana all. Hindi. Kasi ang lalaki daw, kailangan mong pagsabihan. Pero ang babae, kahit hindi mo sasabihin, sasama. Magpahuli ba naman yung mga asawa natin? Sila na kayo nag-impact ng mga damit. Pag nag-impact yung gamit mo, kasama na. So, alam nyo, timing. When you come into the land. Nung panahon, tingnan nyo ha, hinahinay lang. Gusto ko mabilis sana para maraming mag-over. Pero baka hindi nyo masubaybayan ng maayos eh. Hinay-hinay lang tayo. Kumbaga, 60 miles per hour na lang. Kasi bawal ang overspeeding sa Davao City. When you come into the land, ang commandment na ito binigay, nasa land na ba sila o nasa wilderness pa? O, nakita nyo? Bakit inutos kung hindi pagsasanay pa lang? Nakita nyo? Perfect practice makes perfect. Ang sabi dito, you do not eat bread and roasted grain or fresh grain until the same day that you have brought an offering to your Elohim, a law forever throughout your generation in all your dwellings. Biro mo gaano ka-importante ang commandment na ito? Yung barley na Abib, bago mo kainin ang harvest mo na tinanim, sabi ng batas ng Diyos, walang kakain hanggat hindi inalay muna bawat isa ang isang bugkos na omer. Ang tawag ng omer. Ano yung omer? 2/10 of an epa of fine flour mixed with oil na may kasamang drink offering. Hindi po syoktong ito grapes yata ito. 1/4 of a hin of a wine. Hindi ko alam yung hin. Pero basically, it's what you call a bread offering and a drink offering. Kanino? Kay Adonai. Kakain kayo at mag-inom kayong dalawa. Alam mo yung Erev Shabbat? Ano ba yung mga elements ng Erev Shabbat? Wine. The bread and the wine. An Erev Shabbat is a mini Passover that you do every Shabbat. It's a weekly mini Pesach. Kaya ka nga may bread, kaya ka may wine. Bakit? Come and dine with Adonai. The altar of the temple becomes the table in your house. Remember the holy place? What's inside the holy place? The shewbread and the wine and the menorah. At pinapalitan yon tuwing Sabat. Nakita mo yung picture? It's a picture of covenant fellowship, relationship. Nag-gets niyo po? Relasyon mo sa Diyos. It's all about relationship, mga kapatid. So, ang kadate mo talaga on Sabat ay si Adonai. At ang iyong asawa. Family mo. Diba? So, yun yung fellowship. Yun yung
Sabi nga nila, the Sabbath is the wedding ring, the sign of the Mosaic covenant. So, timing. Ano yung timing? The timing of the barley, Abib. Ano ba yung Abib? Yung medyo tuyo na siya, na pwede na siyang gawing harina. Huh? Kung English to, mahirapan ako mag-explain eh. Buti na lang, hindi dumating yung Amerikano. Tagalog ako. Yun. In behalf. Alam mo ito yung commandment na ito para sa lahat ng Israelites ito. Again, sa mga lalaki. Hello? Bakit hindi babae? Kasama na po. Pag sinabing lalaki, nire-represent niya na yung buong pamilya niya. Sino yung maharap kay Adonai? Yung lalaki po. The head of the woman is the man. The head of the man is Elohim. Po yung chain of command. Kaya wag nyo kami bypass. Do not bypass our authority, mga lalaki. Amen. Dapat tayong may authority. Amen. Kaya hindi ako believe sa mga lalaki na takot sa asawa. Pag inutusan ka, bumili ka ng bigas, sagot agad. Ano? Malambot o yung ano? Bumili ka ng asukal, puti o brown? Sumunod ka lang para may harmony. Pero hindi ka takot. Iba yung takot. Pag hindi ka sumunod, outside na kulambo ka. Magagalit sa iyo ang Diyos. Huwag mong gamitin yan sa asawa mo. Obligasyon mo yan sa asawa mo. Lahat ng lalaki magsabi, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Mahirap kung ano eh. Hiwalay kung hiwalay. Hiwalay ang dekolor at puti. Kanina natawa ko eh, sabi ni Arlie, Sister Arlie. Kahapon, Pastor Ay, bago ko umalis, pinaluto ko si Brother Marvin. Ano eh? Sabi niya, magsaing ka na dyan. Sabi, Canadian. Kaya pala Canadian eh. Maglaba ka na dyan, magsaing ka na dyan. Magluto ka na dyan. Canadian. Amen. Intindihan niya. So ito yung bread offering tsaka wine offering. Fellowship yun mga kapatid. So again, ang emphasis ko dito, Abib, the timing. Paano mo ialay ito sa Panginoon kung hilaw ang barley? So kung hilaw yung barley, hindi mo siya magawang tinapay. Baka suman, pwede. Diba? Pag sobra namang overripe, Hindi mo may wewe. Malalaglag. maglalaglag din yun, hindi mo mawiwi. So kaya, no one knows the day and the hour. So it's in the conditions of the barley. Okay, again. In the Hebrew, it says ha-abib. Okay. If a noun has a definite article, it means a very particular matter. So in this case, you shall mark the month of Abib. The Abib. Ha-Abib. So emphasis, no?
It will determine the first visible sleep by may kasamang new moon. So, new moon sighting, kailan? Springtime. Ano yung springtime? New beginning, when everything becomes new. New start. New year. Ang ginawa ng rabbinical, mga kapatid, ginawa nilang New Year, Rosh Hashanah. The first day of the 7th month, ginawa nilang New Year. That's a tradition, that's not biblical. The first of the 7th month is the Feast of Trumpets, not the New Year. Kaya nga, Shemitah begins at spring, it ends with the spring. So the good thing is, if the barley will be declared Abib during these 7 days of feast by the cited motive, then Shemitah is over. We will start planting. Pwede na tayo mag-tanim. Okay, another example is, sabi rito, the eyes, okay, bago pala yun. Ang context nito, mga kapatid, di ba, during the Feast of Unleavened Bread, ito ay on the 10th plague. 10th plague. Hail, boil, darkness, tapos death of the firstborn. Ang sabi dito sa Exodus chapter 9, behold, tomorrow about this time I will cause very heavy hail to rain down, such as not been in Egypt since its founding until now. Therefore send now and gather your livestock and all that you have in the field, for the hail shall come down on every man, every animal which is found in the field. It's not brought home, they shall die. So, on the timing of the 7th plague, sa verse 32, ito po yung sinabi. And the flax and the barley was smitten, and the barley was in the ear and ripened. Sa Tagalog, at ang lino at ang sibada ay nasaktan sapagat ang sibada ay nag-uuway na. Ay ibig sabihin ng whiteness. Lumalabas na. So, this is bago mag 10th plague. Pero, worth mentioning mga kapatid, sabi rito, no? Sa Exodus chapter 9 yan eh. Sa verse 25, ito po yung sinasabi. Throughout all the land of Egypt, the hail struck everything in the fields, both people and animals. It struck every plant in the fields and broke every tree. Tingnan niyo po yung verse 26. Only in the land of Goshen, where the Israelites lived, was there no hail. Okay, kanina sinilip ko yung book of Jasher. At nabasa ko sa book of Jasher na lahat ng kahayupan sa Egypt namatay. Mga hayop. Pero sa Israel, wala pong kahit isa na namatay na hayop. Saan sila? Na-rapture po ba sila? Hindi, nasa Goshen. Wala pong rapture. 10 plagues sa buong Egypt, hindi po na-rapture, kundi nasa loob sila ng Egypt. Goshen is a part of Egypt. If Egypt represents the world, then the tribulation, the 10 plagues represent the 7 seals of the great tribulations. Goshen is a place where God protects His people. Ang tanong, saan yung Goshen mo? Ikaw lang makasagot yan. Basta bibigyan tayo ng Goshen. Dahil tayo po ay sumusunod sa kautusan ng Diyos. Goshen is the commandment. Okay. So, paano natin sundin tong festival dahil di naman tayo nagtanim? Wala naman tayong barley. Hindi naman tayo mga farmer. So,
Farmer na tayo. Farmeran lang. Actually, nagpa-practice pa lang po tayo. Alam mo, sa spiritual, madali lang i-explain to sa Christianity. Spirit. Yeshua is the first fruits of the resurrection. So, spiritually, madali siyang explain, no? Pero pagdating po sa literal, gagawin kasi talaga ito eh. Kumbaga po, kung sa Pilipinas lang yan, isang bitkil na ani ng bigas. Sa palay, Palay. O, palay. Sabi ng Diyos, wala mo nang kakain, ialay muna. So, paano i-explain to? Ano ba ang talagang spirit of the law behind this? What's the essence of this law? Siyempre, unahin mo ang Diyos sa lahat ng bagay. Dahil karapat dapat siya tumanggap ng papuri at pagsamba natin. Saan ba galing yung lakas natin? Sa Kanya. Saan galing yung mga blessing natin? Sa Kanya din. Saan galing yung pinakahinga natin? Lahat Kanya eh. So, sino talagang may puhunan dito? Akala natin tayo. Siya talaga. So, kaya sabi nga, ang huling halakhak ay nasa Diyos. Maraming tao ngayon, walang pakialam sa Diyos. They don't care. They don't care. Malay ko ba dyan? Makain ko ba yung Biblia? Sabi nila. Mga Christian, wala na yung Torah-Torah na yan, basta tinanggap mo si Jesus. Bahala kayo. You won't take this seriously, and we will see, in the end, sino po ang ligtas at hindi. Di baling sumobra ka ng kaligtasan, wag lang nabitin. So, symbolism. Parable of Yeshua. Unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it produces much grains. When Yeshua fell into the ground and died, many of the saints were raised. Matthew 27:52. And the graves were opened, and many bodies of the saints who had fallen asleep dead were raised. And the coming out of the graves after his resurrection, they went to the set-apart city, appeared to many. So literally, on the 3380, when Yeshua was resurrected from the grave, marami pong nabuhay. Nabuksan daw yung kanilang mga libingan o mga puntod. Sino dito pupunta sa sementeryo? Di ba sa Pilipinas nakalagay yung RIP DOM. Alam niyo meaning na? Don't open me. Do not open me. Hindi, di ko alam eh. Rest in peace. Imagine mo, in the time of Yeshua, naglabasan sa mga si Lazarus na resurrect. So therefore, Firstfruits represents the hope of resurrection. The first resurrection did happen on the Feast of Firstfruits. The second resurrection will take place when? The next millennium. This is the barley harvest. When Yeshua returns, will be on the wheat is on Pentecost. Baga, so yung interpretation ni Joseph Dumont is Shavuot 30:33. Uy, nagbibigay ka ng petsa at taon. No one knows the day and the hour. Yan naman tayo. Babalik-balik tayo sa grade 1 ba? Dahil hindi nila maunawaan yung mga idiom, alam mo, talagang
Alam mo bakit binibigay yung mga parable is, sabi ni Yeshua, to them that are outside the kingdom, they are in parables. But to you, the kingdom has been revealed. Amen. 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 You are now my friends, sabi ni Yeshua. I'm your brother. I'm your friends. Sabi ni Yeshua, who is my mother? Who is my brother? Those who hear and obey the word is my brother. Sino yun? Those who hear and obey the commandments, the Torah, sabi niya, the secrets has been revealed to you. Kaya kung naintindihan nyo, ibig sabihin, pinili kayo. Pinili. Pino pa. Kaya mga kapatid, up to application ha, huwag kayong mamili ng tao kung ayaw magtura. Kasi kung hindi yan pinili, kahit anong gawin mo dyan, ingrato ka naman. Brother, ay, kasi naintindihan ko. Napansin nyo ba? Sinasabi ko nga sa inyo na hindi ako evangelist. Ano yung evangelist? Nililihis mo yung mensahe. Hindi ako yung tipong street preacher. Bakit? Hindi ako yun. Hindi ko calling yun. Pwede kong gawin yun. Bakit hindi? In fact po, mahina po yung lalamunan ko. Mahina. Pag sinabi kong mahina, madali siyang mapaos. Magsalita ako mga 2 oras, paus na ako. Si Florence, pagsalitain mo ng 24 oras, hindi yan mapaus. Over. Yan ang dapat na evangelist. Over. Kaya nga po ako sobrang ingat. Hindi po ako kumakain ng sugar. Amen. O chocolate na. Chocolate lang. Paminsan-minsan. Ah, yung dark chocolate. Then, medyo paminsan-minsan lang yun. So, huwag niyo ipilit ang tao kung ayaw magdura. Pwede mong suyo-suyuin 1, 2, 3 times. Pero yun bang ibigay mo na lahat para lang, kumbaga, magtura siya, mga kapatid. In my experience, ang tao magtura, share mo lang isang beses. Ako, the first time I heard about Yeshua, it was natural for me. It was natural for me to study. Wala pong nag-contradict sa Espiritu. Bakit? Tinawag ako eh. Walang struggle. It was the point in my life na parang, this is it. This is how I call you. Ang sinasabi ko lang, hindi ko po gift yun na suyu-suyuin yung tao para magtura. Pero pa yung tao, tinawag ng Diyos, magtura talaga yan. Example, in my experience, pag festival ng Passover, marami sa atin, nag-iimbita tayo ng mga sasama. Sa experience ko po, sa dami-dami ng Passover, ilang taon na ako nagpa-Passover? 18 years. Sa 18 years nag-Passover ako, karamihan ng sumama sa Passover, hindi naman bumalik eh. Namiesta lang. Hindi ko sabi, kung meron kayong bibit-bit na tao on Passover, pwede po yun. Pero ang policy natin, sagot mo yung pagkain nila. Sagot mo yung bisita mo. Kasi kung hindi po tayo yung tipo sa Katoliko, uy, mayroon kaming lechon. Everybody welcome. Hindi po ganyan yan. Sabi niyong parable ni Yeshua, and the king decided to hold a marriage banquet for his son. Tell the VIP, tell the special people,
Tell the people that are, well off. Sabi naman, walang sumipot. Walang sumipot. Pumunta ka sa mga may diferensya, sa mga hindi kilala, sa mga mababang uri ng tao. Kita nyo? Yung imbitasyon? At may tao pumasok. Sabi ng Diyos, bakit ka nandito sa party namin? This is a Passover party. Kaya ano ko narinig yan, around decades. It's party time! Okay ka. Passover Silent Moon Party. Ayos Ibig sabihin, hindi to for everybody, mga kapatid. Pwede po kayo mag-imbita, pero I hope and pray na prior to that, iluhod mo na sila na, Panginoon, sila ba'y karapat-dapat at handa na ba? So be it. Bakit hindi? No? Kasi po, may pumasok na tao, sabi nun, bakit hindi ka nakadamit na puti? Ibig sabihin, gate crusher. Sabi ng hari, itapon sa lugar ng paghihirap. Ibig sabihin. So nakita niyo po, hindi lahat ng tao sa lipunan ay nagre-responde sa tawag ng Diyos. Hindi po lahat ng presentahan mo ng Torah ay re-responde ng positibo, mga kapatid. Madami po akong nadalang tao sa Torah dahil po yan sa pagluhod, sa pagpasting. May kaibigan po akong mga pastor, marami po akong, actually, friendly po ako talaga by nature. Hindi po ako yung tipong debator. Hindi ako yung nagdedebate. Hindi ako Torah terrorist. I'm a very friendly person. So, kape lang, usap-usap. Hindi ko yun yung, isubo mo ito! Hindi pwede, mga kapatid. Open your mouth! Hindi pwede. Hindi pa siya handang kumain. Na? Tinapay na kumbaga Torah, mga kapatid. Kaya no wonder, anong parable na good soil, stony soil, fertile soil. Kita nyo? So, depende yun sa soil. Kung matabang lupa, tutubo agad ang salita ng Diyos. Kaya palagi kong sinishare sa inyo, kung may desire ka talaga magdala ng tao sa Torah, gamitin nyo yung prayer of Abraham. Panginoon, sa dami-dami ng Kristiyanong kilala ko, ilan ba sila? Palagay mo ng 20. Sa 20 na yan, kahit isa lang, Panginoon. Huwag ka nang i-expect mo marami, mga kapatid. How I wish, alam mo, I'm coming from a point of view, nagpapaseminar po kami sa daang pastor. Ilan yung bumalik nagpasalamat? Salamat, nag-share ka ng Torah sa amin. Bumabalik. Kaya si Dumon, minsan, naiinip siya din bilang tao. Yung huli niyang punta dito, alam niyo ilang appointments meron kami? 20 seminar. Minsan isang araw, 2 venue, 2 seminar. Alam niyo, ilan lang yung nag-interest? Isa lang. Yung nag-organize ng Messianic Convergence. Pero tumala, mabigat ang dating, mga kapatid. Sulit. So, sulit. Nakita nyo? Kumbaga, the more you plant, the more chances
Winning. Okay, kaya lang. Troubled. Hindi po raffle yan. Spin a win. So, I'm just telling you na para hindi kayo mag-over-expect ba? Pero huwag mo rin i-tikom yung bibig mo, mga kapatid. Kaya yan ang dahilan na hindi po ako talaga yung tipong evangelist. Kung may... Actually, gusto kong may kasamang evangelist. Gusto kong subukan yan. Pero mukhang sa Maynila, malabo. Kasi mga tao dito, preoccupied. Sa probinsya, sa Davao, mga evangelist yung kasama ko. Ay, son, mag-ampo ta? Pwede mag-ampo. Pwede tayo mag-pray. Mag-pray. Pwede tayo mag-Bible study sa sunod na adlaw? Sige. Okay, pwede yun. Nangyayari po yun doon sa Davao. Pero dito, mukhang... Hindi po. Ang ibig sabihin, kumbaga, sniper. Pa-isa-isa lang. Halimbawa, may nag-refer sa akin, Pastor Ay, may isang pastor sa Montalban, nagtura na, refer sa'yo. Sniper. Kahapon, may kachat ako. Binata. Uy, shalom. Mesianic ka ba? Opo, taga sa Bulacan. Sino yung pastora? Palaging tanong agad, sino yung pastor-pastora? Si Pastor Arceo, meron ng nag-Shabbat, tsaka feast na, tsaka may menorah, may shofar, may talit. Ano yan? Yun yung mga sinala na mga kapatid. Kumbaga, salang-sala na. Kasi, magagawa mo ba puntahan? Magagawa ko ba isa-isahin ko yung simbahan dito? Hindi po. Kung sino may desire magdala ng pansatura, bunga, taas ang kamay, pray tayo. Mauna sa lahat, isama mo muna yung pamilya mo. Tingnan mo yung mga liryo. Sabi ko kay Arlan, dahil yung kay nanay. Kasi yung nanay nyo, pray na mula pagkabata kayo, pray sa inyo yan. Tumalab talaga ang prayer ng magulang. So mga kapatid, so yun po yung application kasi we can go very technical dito sa barley, Abib, ganito. Tapos we lose sight of the practical meaning nito. O sabi ito, when you enter into the land which I'm going to give to you. So, ibibigay. Diyos ang magbibigay. Basahin natin. Anong sinasabi ng Diyos tungkol sa land? Basahin natin sabay-sabay. A land which Yahweh, your God, cares for. For the eyes of Yahweh, your God, Elohim, are always on it. From the beginning of the year, even to the end of the year. Saan daw yung mata ng Diyos? To the land. From Abib, beginning, end of the year. Kailan ang end of the year? Abib din. Go around in circle. The eyes of Yahweh is on the land of Israel. So alam ba ni Yahweh ang conditions ng mga tanim sa land? Yes. Kasi yung tatlong festival, mga kapatid, sa spring, summer, and fall. Spring, March, April, summer,
Mayo hanggang Hunyo hanggang September, fall. Spring na naman. Ang tatlong pilgrimage festival na ito ay nakataon sa harvest season ng agrikultura. Agrarian. Agrarian society. Anong ibig sabihin nito mga kapatid? Sa Millennial Kingdom, babalik yung agrarian society. Magiging farmer po tayong lahat. Hindi kayo makapaniwala. No? Bakit? Hinahandog sa Panginoon ang tanim at mga hayop. Ang tithes and offering sa unang panahon ay mga tanim at hayop. Ngayon kasi wala na yon. Kaya ang ino-offer sa Panginoon, yung vampira na may tao. Ano yung vampira na may tao? Buti pa ang pera, ang tao. Bakit lang? Alam mo, minsan kasi, alam mo, paumanin niyo po ang mga kapatid nating Kristiyano kung bakit madali silang sabihin wala ng Torah, wala ng ganito. Alam mo yung talagang tunay na dahilan? Hindi nila maunawaan ito. Bakit? Hindi mo aralin. Paano mo unawaan kung hindi mo aralin? Paano mo aralan, basahin, aralin kung ang nasa usip mo ay wala na yung halaga? Kaya ang tunay na dahilan talaga, ang kapatid natin mga Kristiyano, hindi nila naunawa ng Torah kasi hindi mo inaaral kasi. Madali lang naman dapat yan eh. Mas mahirap pa may mathematics dyan eh. Pero medyo malaki po ang implication nito mga kapatid. Alam mo, very common way of interpretation ng Christian is ganito. Basahin mo ang utos na yan. Makikinig ka sa mga dating daan, mga paliwanag na gano'n. Kanino inutos yan? Sabi ni Soriano. Sa Israel. Israel ka ba? Hindi. Hindi inutos sa'yo yan. Period. Kita niyo po? Hindi niya naunawaan na ang kaligtasan ay nakaakibat palagi sa bayang Israel. Outside of Israel, salvation is of the Jew. Kung magmalaki ka, ayaw mo sa Israel, ang tawag sa iyo ay walang credit inside. Wala kang utang na loob. The credit inside. Sino man hindi lumingon sa kanyang pinanggalingan, hindi ka makarating sa pararon. Ang pinanggalingan ng pananampalataya ay Hebrew, Hebraic, Israel. Pag hindi mo sila i-acknowledge, mawawala ka. In fact, mabubulag ka. Kaya pala, ang mga Christian na galit sa Israel ay blind. Blind, bulag, hindi wala silang maintindihan sa Torah. Pinagmamalaki pa nila na hindi na namin kailangan ng Israel. Kami na ang ililigtas ng Diyos. Sino mo? Ganon na sila kahambog. Bakit? Ang dami na namin. Tingnan mo Israel, matatigas ang ulo. Hanggang ngayon, hindi pa tumatanggap sa Panginoon. Bossing, hindi ka updated, bossing. Tumanggap na po ang Israel ngayon. Ang worldwide Torah restoration movement, mga kapatid, is one of the biggest movement in the world today. Walang palagpak sa Panginoon. Amen. Bawat syudad sa Pilipinas ngayon may Torah keeper na, mga kapatid. 18 years ago, wala yan. Bawat lugar sa Amerika, sa Canada, meron ng Torah keeper, mga kapatid. Yan po ay restoration of all things bago dumating si Yeshua. Sabi naman, pag nakita nyo yung fig tree na nag-blossom,
Yun po'y tinutukoy pag nakita niyo ang Israel umuusbong. Pero ngayon, parang dahil gera, para bang lalo nilang hindi makita ang plano ng Diyos. Pero kung alam mo yung end times, alam mo na ang mangyayari talaga. Oh. Basahin natin ang Zechariah 2:8. Sabay-sabay, okay. Whoever touches Israel touches the apple of his eye. Ano yung apple? Hindi po Adam sa apple. Apple means the pupil. Ito, mata. The apple of the eye is the pupil. It should be the center of attraction. If you touch the center of my attraction, you're inviting God's attention, good or bad. Okay, basahin naman natin yung Proverbs chapter 2, verse 3. Sabay-sabay. Keep my commands and you will live. Guard my teachings as the apple of your eye. Bind them on your fingers, write them on the tablet of your Android. Android na kasi yung tablet ngayon eh. Ano yung apple of the eye? Center of attention. Dapat pala ang center of attention ng Israel is the commandments, the teachings, and the Torah. Ibig sabihin mga kapatid, kung Torah keeper ka talaga, ang atensyon ng Diyos nasa iyo din. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa. Pero bilang tao, ang tao'y marupok kay daling lumino. Marupok. Madali tayong mawala ng para bang kahit ako mga kapatid, matindi-tindi na yung faith ko, pero minsan pag nagsabay-sabay yung mga pagsubok ko, Panginoon, alam ko na. Alam ko na eh. Kilala na kita eh. Gustong-gusto mo yung talagang ikaw na lang yung pag-aasa ko. Bakit? Para makita ko ang kadakilaan mo. Ganon siya eh. Ilalagay ka niya sa sitwasyon na siya lang yung last resort. Wala nang iba mga kapatid. Pag lumingon ka dito, wala yung solusyon. Lumingon ka dito, wala. Lumingon dito. Saan ka lilingo? Panginoon, mukhang ikaw lang makasolve nito. At many times you did it in the past. Yan ang may Diyos. Kaya kailangan natin ang Diyos. Kung walang Diyos, walang pag-asa mga kapatid. Alam mo, sa Greek mindset, yung katulad natin, parang mahinang klaseng tao ka. Kasi hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Wala kang, mahina ka. Pero iba ang ekonomiya ng Diyos eh. Ang mahina sa Kanya ay nagpapalakas. Ang nagpakamangmang sa harapan niya ay nagiging marunong. Ang marunong nagiging mangmang. See? Yan po ang Diyos. So, conclusion, by studying the scriptures, we do not find any specific instruction. Ibig sabihin, mga kapatid, wala namang direct commandments na sinasabi na you shall, find the barley. May sinabi lang dito mga surrounding context. That's how you study the Torah. Context is king. No? So, the barley Abib calendar is acceptable. Subject to the final inspection report from the Holy Land. Bakit? The eyes of Yahweh is on the land. Doon pa rin. Kaya, wala pwedeng magyabang, hindi ko kailangan ng Israel. Paano mo hindi kailangan? Paano malaman ng barley? See? Kaya yung mga taong nagyayabang na, mga simbahan na malaki,
Wala na silang pakialam. Sabi ko nga sa inyo, 13 years ako sa Pentecostal Church. Kahit isang beses, hindi ko narinig yung pastor nag-pray for Israel. Kahit isang beses. Ayan po. Ito po ay last year po ito. Yan po yung nag-report si Nadumo, no? Yan. So, we will rely on the final report. Tingnan mo, gumastos pa si na Joseph Dumont for the sake lang sa lahat ng mga nagtitiwala at niniwala sa kanilang Abib pa rin na. Pupunta talaga doon. Nag-effort pa, di ba? Ang mahirap nito, alam mo, may mga tao, minsan, common talaga sa tao yan eh, natuto lang konti, mayabang na. May sakit na acne. Alam mo yung acne? Alam ko na yan. Alam ko na yan eh. May mga tao natuto lang kay Joseph Dumo, nagdeklara ni hindi pa nga nakaapak sa Israel. Walang Abib ngayon. Therefore, next month na ako mag-feast. Alam mo tawag doon? Hindi ka marunong sa Torah. Kasi kung marunong ka sa Torah, honor the person in authority. Can a disciple be greater than his teacher? Sabi ni Yeshua, no. You can be like your teacher, but you can never be greater than your teacher. Yung sabihin, honor your father and your father. Respetuhin mo palagi. Respeto, mga kapatid. Hindi porke natuto lang, hindi ko na kailangan si Brother Ike. Matalino din ako eh. Pag ganyan pong attitude ng isang tao, ibig sabihin, wala siyang natutunan sa Torah. Nasaan yung honor your father and your father? I-honor mo yung tao, ginamit ng Diyos sa iyo. May blessing yan. Oh, tingnan niyo yung, hindi ko nabanggit eh. Tingnan mo isang pastor. Si Pastor Ike, ka-level ko lang sa Torah yan. 3 taon ka pa lang, hindi mo baka binasa lahat ng Torah portion. Ka-level niya daw ako, kaya ibig sabihin, dito ka na sa akin makinig. Huwag na kay Brother Ike. O ano nangyari? Nagbebenta na lang po ng chili garlic. Mga kapatid, if there's one thing I will teach you, mga kapatid, is palaging honor. Malayo po ang mararating natin pag nagre-respeto na tayo, mga kapatid. Huwag niyo i-bypass ang authority ng mga nakakasakop sa inyo. Minsan, although may freedom kayo, pero prinsipyo kasi yun eh. Halimbawa, tingnan niyo po. Pag may mga transaksyon kayo sa labas, lalo na may involved na malaking pera, mag-consult din kayo sa akin. Lalo na kung yung katransaksyon mo, kilala ko. Ay, si Brother, busy yun eh. Wala nang panahon sa atin yan. May panahon po, mga kapatid. Subukan mo ako. Sa madaling araw, nasa vulcanizing shop ka, pupuntahan kita. Hindi, ibig sabihin, kung na-stranded ka sa isang lugar, kailangan mo ng tulong. Tulungan kita, at kaya ko. Kaya ibig sabihin, mga kapatid, pag may transaksyon kayo, konsulta kayo doon sa shepherd, sa pastor. Pastor, mahingi lang payo. Ano sabi ng Proverbs? In the counsel of many, there is safety. In the multitude of counselor. Huwag niyo i-bypass, mga kapatid.
O kanina, example, illustration ha. Meron daw pupunta dito na Torah Clipper Amerikano. Hindi na naman tinimbre sa akin. Kasi akala nila, kaya ko na to. Busy yan si Brother Ike. Protocol, dadaan po talaga sa akin. Hindi ibig sabihin i-control ko, hindi po. Ini-interview ko pa kasi yan. Mamaya kabala yan. Mamaya hindi pala Yeshua believer yan. Mamaya kung ano-anong teaching dala niyan, ini-interview ko pa yan. Nakita nyo? Palagi pong titimbrehan. Pastor Ike, bibili ako ng lupa dito. O real estate broker ako. May alam ako sa mga palupa-lupa. Huwag niyong isipin na busy kasi yun si Pastor Ike. Ang daming ginagawa. Madami akong ginagawa pero ang priority ko mga kapatid, yung community natin. Kung alam nyo lang. Kasi bandang huli, sino magdadamayan? Tayo-tayo lang din. Alam ang hingi ako ng tulong sa Baptist. Sabihin sa'yo ng Baptist, the law and the prophets are until John. Kaya hanggang John ka na lang. Sino-sino magdamayan mga kapatid? Tayo-tayo lang din mga kapatid. Pag nagkasakit ang isa sa atin, sino-sino magambagan sa paggamutan? Naalala nyo nung araw, mayroong nagkasakit sa atin. Ang laki ng bill. As in like, several thousands, like 70s, 90,000. Malaki, di ba? Oh. Paano na-solve yun? Hindi man galing sa bulsa ko, kaya hindi man ako milyonaryo, wala man akong vampira din. May faith lang din ako. Pero dumaan sa koneksyon. Kala nyo ganito lang ako. Pastor, magkano yung bill? Office of the Senator. Senator po ang sumagot sa mga bill. Hindi ko na sabihin sa inyo. Senator po ang nagbayad. Unbeliever pa siya. Pero, ginamit ng Panginoon. So, huwag niyo i-bypass mga kapatid. Magtanong kayo sa akin, no? Lalo na sa... Ako, alam mo, yung ano, nakita ko yan sa Davao. Mga young people, pag walang respeto talaga sa elders, magkakanda, buwisit talaga yung buhay. Magkaloko-loko talaga. Pag tumingin sa'yo, i-snapping ka lang, hindi, parang wala lang, parang sino ka ba? Ama, tingnan mo doon, oh. Buntis na, sino yung ama? Iglesia ni Cristo. Goodbye. Goodbye. Shalom to you. Matigas ang ulo eh. Hindi nakinig ng payo. Nakita nyo? Sermon lang mga kapatid. Trabaho lang. Good news mga kapatid. So, last na po. Ganyan talaga yung tatay, no? Nagsisermon. Tatay, ibig sabihin, ama. Basahin nyo yung Mindanao Journal. Planting trials for wheat barley starts in Mindanao by Manny Piñol. Nag-i-eksperimento na po sila ngayon paano tutubo ang barley at wheat sa Pilipinas, mga kapatid. Ibig sabihin, sa Millennial Kingdom, kung hindi man ito mangyari ngayon, makapag-alay na tayo ng barley dito. At pupuntahan ko po si Secretary Manny Piñol. Dahil si Secretary Manny Piñol ay namimigay ng mga upland rice seedlings.
Meron siyang variety ng upline rice, hindi mo na kailangan diligan. Tutubo siya usas sa bundok. At interesado po ako doon sa technology na yan. Hanggang pag-pray niyo po ako, dahil pagbating ko doon, magdadala ako dito ng mga seedlings. Kasi hindi mo na kailangan ng palayan na maraming tubig. So, barley and wheat, no? Anyway, mag 6 o'clock na po. Sinimplify ko lang po yung ating teaching, no? So, Shabbat Shalom. So, we are going to celebrate by faith on February 25 evening until February 26. The Feast of Passsover Seder, the dinner, as a high moedim. So, subject, by faith for the final report in Israel, mga kapatid. No? So, ano is, again, ano yung keyword natin? Timing. Timing is everything. Ibig sabihin, pag naka-timing ka sa moedim, pasado ka na. 75%. Tentative pa yung bukas. Within the period of 7 days. Kasi may criteria kasi yan. Anyway, hanggang dyan na lang po. This is Brother Ike. This will be uploaded in my YouTube channel. Kung may tanong po kayo, message me lang or email broike@yahoo.com 0931-107-427. Shabuatov, Shabbat Shalom.